biro lamang. Ang nais ko po talagang sabihin at sambitin ay pagpinasa po natin ang tula mula sa ilalim. Mayaman ka dahil sa pagmamahal. Kaya sana'y huwag pansinin pag pinuri kang may mamahalin kang pag-aari. Ang halaga mo ay lumilitaw dahil mapagkumbaba ang isip at puso at hindi dahil sa dami ng pag-aari mo. Ang pagkatao mo ay nasusukat sa kabutihan ng kaluluwa, kagandahan ng ugali at kakayahang makipagkapwa-tao. Mananatili kang kulang kung titingnan mo lamang ang may pagmamayabang mo sa iba. Huwag mong talikuran ng bagay kapag hindi ka mabubusog ng mga ito. Kapag natuto ka ng pagbibigay, kapag natuto ka ng pag-aalala at kapag natuto ka ng paglinga, mapupuno ka. Mapupuno ka. Sana'y kalimutan mo na. Sana'y itigil mo na ang pag-iisip mo. Mas natatanaw ang kayamanan, luho, at pagsikat. Mali ito. Dahil ang totoo, ang tunay na mahalaga ay hindi nakikita ng